Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Didot. Taong 1950, walang eksaktong lugar sa Cebu. Noong mga panahong ito, katiwala ng isang may kayang pamilya si Didot. Ang pangunahin niyang trabaho, mag-alaga ng mga itik at pato sa palaisdaan nito. May malawak kasi siya doon kulungan ng mga hayop na siya namang binibenta ng mga ito tuwing panahon ng pangingitlog. Obligado ang amo niya na magbawas dahil sa may mga pagkakataong hirap ang mga ito na makapagpasahod sa kanila. Marami lang kasi yung ari-arian pinuno, pero kapos ito pagdating sa usaping pera. Subalit kahit ganon, masaya pa rin naman kasama ang amo niya. Tinutulungan sila nito sa lahat ng bagay, kaya naman kahit papaano natutuwa silang manilbihan sa ilalim ng poder nito. Bagaman 3 lang sila nitong katulong, hindi yun dahilan para hindi nila magampanan ang kanilang mga trabaho. Anya, sapat lang ang bilang nila para sa negosyo ng amo nila. At sa loob ng halos 5 taon, marami na silang naipundar sa pamamagitan lamang ng pagbabantay ng mga hayop. Masinop kasi sa pera itong si Didot, kaya hindi siya basta-bastang naglulustay ng walang dahilan. Idagdag mo pa rito ang kawalan niya ng sariling pamilya, kaya naman literal na sarili lang niya ang iniisip niya. Dagdag pa niya na, kung trabaho lang ang usapan, napakasaya ng ginagawa niya. Ni minsan hindi niya naisip na lumapit sa iba dahil lahat na halos ng kailangan niya naroon na. Ang pinoproblema niya lang doon sa palaisdaan ng amo niya yung mga nilalang na nakikita niya tuwing gabi. At sa maniwala kayo o hindi, 3 taon na itong hindi pinapansin ni Didot. Yun din ang rason kung bakit kahit anong pasabi ng amo nila na maglibot siya tuwing gabi, di niya talaga ito ginagawa. Bahala na kung mawalan siya ng alaga. Ang importante ay ligtas at walang mangyaring masama sa kanya. Nabanggit din niya na noong mga panahong yon, nasa edad 22 anyos pa lang siya. Binata pa kung maituturing, pero malalim na ang nalalaman at karanasan pagdating sa mga nilalang at hiwaga ng mundo. Kalimitan sa kanyang mga nasisilayan sa lugar ay yung mga bolang apoy na tumatalbog-talbog sa ibabaw ng palaisdaan. Pag nawawala ang mga nilalang na yon, sinusundan naman ito ng mga kabaong na nakalutang sa hangin. Hindi naman ito nanghahabol o kung ano, bagkus ay dumaraan lang talaga ito. Magmula rin noong nakasilay siya ng ganon, madalas na siyang magmasid tuwing gabi. Naisip niya kasi noon na maaaring sa kanyang pagmamasid, meron din siyang makitang aswang na aaligid malapit sa palaisdaan. Subalit sa kasamaang palad, bigo siyang makasilay ng ganoong nilalang hanggang sa tumungtong ang taong ito. Ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taon. May kumalat na istorya sa baryo ukol sa pagkawala ng 2 magkapatid na bata. Ayon sa mga taong huli ritong nakakita, nasipat nila ito na naglalaro sa uhay na nasa gilid ng palayan. Ilang metro lang din ang layo nito sa baryo, kaya naman hindi nila ito pinapansin. Normal na kasi para sa mga bata na maglaro roon hanggang sa pagtungtong ng gabi, pinalubag sila ng pamilya nung magkapatid. Lingid sa kaalaman ng mga taga-baryo, kanina pa palang naghahanap ang mga ito sa 2. At kaya lang naman hindi nila ito ipinagsabi ay dahil sa inakala nilang bumisita ito sa mga kaibigan nila. Ngunit nang malibot na nila ang lahat ng bahay na pwede nitong puntahan, walang makapagturo sa kinaroroonan ng 2. At bilang mga magulang, hindi nila maiwasang maalarma. Dahil sa pangyayaring yon, nagtulong-tulong ang mga taga-baryo para hanapin ang mga ito sa kasagsagan ng gabi. Wala silang pakialam kung saan man sila dalhin ang kanilang paghahanap. Ang importante matagpuan nila ang 2 na nasa maayos na kalagayan. Ilang oras pa ang lumipas
Narating ng mga ito ang palaisdaan kung saan nanananahan itong si Didot. At nang makita ng mga ito na may bahay sa lugar, dali-dali yung lumapit. "Uy! Didot! Gising!" Bungad na wika ng isa sa mga nakakakilala sa kanya. Pagkarinig niya sa pagtawag, dali-dali naman siyang bumangon. Papungas-pungas pa siya ng mata nang buksan niya ang pinto, hanggang sa bumungad sa kanya ang maraming taong may mga daladalang sulo. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang nagtanong ukol sa pakay ng mga ito. Kaya naman nang marinig yon ng pamilya ng mga bata, hindi na ito nagdalawang isip na makiusap sa kanya. Alam kasi ng mga ito na mas marami siyang alam na pasikot-sikot sa lugar, kung kaya't di na ito nahiyang humingi ng tulong. At nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya yung pinaunlakan. Siyempre hindi siya maaaring tumanggi, lalo pat buhay ng mga bata ang pinag-uusapan. Kahit marami siyang gagawin kinabukasan, matyaga niyang sinamahan ang grupo hanggang sa marating na nila ang pinakadulong parte ng lugar, malapit sa palaisdaan. Sakto rin noong may malaki roong ilog, kung kaya't hindi na sila naglakas loob na tumawid. Bukod sa malakas ang ragasan ng tubig, di rin sila pamilyar sa lugar. Pagsilay naman dito ng mga kababaryo niya, nagpasya na ang mga ito na bumalik. Dumaan ang 2 araw, nanatili pa ring bigo ang mga ito na mahanap ang mga bata. Nakipag-ugnayan na rin sila sa mga karatig barangay, ngunit sa kasamaang palad, wala rin yung naibigay na detalye ukol sa mga nawawala. Nang marinig naman ito ni Didot, minabuti na rin niyang bumalik sa kanyang trabaho. 2 araw lang kasi ang ibinigay na palugit ng kanyang amo para tulungan ang mga ito. Pagtungtong ng araw ng Biyernes, bumalik na sa dati ang lahat ng gawain niya. Di na rin niya iniisip ang tungkol sa mga nawawala sa kadahilanang may mga nakatalaga ng tao na naghahanap sa mga ito. Subalit pagsapit ng gabing yon habang nagmamasid siya sa palaisdaan, may nakita siyang isang nilalang na lumapag sa patay na puno ng sampalok. Ayon sa kanya, siya ang pumatay ng punong yon, gawa ng napakarami nitong duming na ilaglag sa tubig. Balak na rin niyang putulin ito, pero wala siyang gamit. Hindi rin kasi ito pwedeng basta-bastang tibagin, dahil may posibilidad na masira nito ang palaisdaan. Ang ganoong rason ang naging daan upang hindi niya magalaw ang punong yon sa loob ng mahabang panahon. Kampante naman siyang di ito babagsak, gawa ng bukod sa napakalaki nito, maganda rin ang pagkakapwesto nito. Nagsisilbi rin itong dapuan ng mga paniki tuwing gabi, na siya namang paminsan-minsan nilalambat niya. Pero nung gabing yun pinuno, kakaiba talaga yung nilalang na nakita niya. Hindi ito katulad ng ibon, gawa ng yung laki nito, halos kasing laki ng tao. Yun nga lang, meron itong malalapad na pakpak at nangingitim na balat. Di rin niya ito basta-bastang naaaninag, gawa ng medyo may kalayuan din ng punong yon mula sa kinaroroonan niya. Subalit habang tumatagal, nang medyo nasasanay na sa lugar ang kanyang mga mata, bumungad sa kanya ang isang katakatakot na nilalang na matagal na niyang hinahanap. Alam na alam niya kung ano ang nakikita niya, dahil noon pa man, pinag-aaralan na talaga niya ang tungkol dito. Matapos naman niya yung mapagtanto, agad siyang lumapit ng kusina. Di hamak na mas malapit kasi ito sa puno, kaya inaasahan niya na mas magiging maganda ang pwesto niya sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan ang abnormal na paglaki ng mismong leeg nito. Hindi niya mawari kung ano ang ginagawa ng nilalang, pero sa estado nito mukhang meron yung sinusuka. Di nagtagal, lumabas sa bunganga nito ang napakaraming likido, kasabay ng 2 katawan na hindi niya matukoy kung ano. At nang akmang mahuhulog na ito sa palaisdaan, agad itong kinuha ng paa ng nilalang,
kasabay ng dali-dali nitong pagdila dito. Yun bang kung dilaan niya ito para yung mga supling niya? Maya-maya pa, nang maalis na nito ang likido, ipinatong ito ng nilalang sa sanga ng puno. Pagkatapos naghabi ito ng lubid gamit ang mahaba nitong buhok. Yon ang ginagamit nitong pamalit sa baging upang maibitay sa punong yon ang 2 labi na kanyang isinuka. Hindi nagtagal, nang maisa katuparan na ito ng nilalang, muli niya itong sinukahan ng laway bago iwan. At nang makalipad na ito papalayo, dito bumungad sa kanya ang animoy malabahay ng uod na malapit ng maging isang paru-paro. Dala ng kuryosidad, hindi niya inalis ang kanyang tingin sa mga ito. Maigi niya yung pinagmasdan hanggang sa napansin niya na parang gumagalaw ang bagay na yon. Pero syempre, kahit takang-taka siya, di siya nangahas na lumapit. Mahirap na, baka bumalik ang nilalang na nagmamay-ari sa mga ito at magpang-abot pa sila. Hindi nagtagal dala ng pagod at puyat, nakatulog siya nang hindi niya namamalayan. Pagmulat niya, umaga na pala, kaya naman dali-dali siyang nag-init ng tubig. Pansamantala, nawala sa kanyang isipan ang mga nasaksihan niya hanggang sa dahan-dahan na naman itong bumalik. At nung maalala na yon ni Didot, muli siyang bumalik sa kusina para ito ay sipatin. Pagdungaw naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 2 bagay na nakita niya noong gabi. Kapansin-pansin din ang pagiging makulimlim ng panahon, animoy merong paparating na bagyo. Matapos naman niya yung masilayan, di na siya nagdalawang isip na lumapit dito. Kampante siyang pumunta malapit sa puno dahil sa paniniwalang hindi makakaatake ang mga aswang kapag umaga. Yun ang akala niya. Pagkaraan ng ilang minuto, nang marating na niya ang kinatitirikan nito, nasipat niya ng malapitan kung ano ang mga bagay na yon. Hindi man ito malinaw sa kanya, na isalarawan niya ito sa abot ng kanyang nalalaman. Ayon kay Didot, ang mga bagay na yon ay parang binabalot ng nanigas na laway. Nakakapit ito sa balahibong hinabi ng nilalang at habang nakabita yun doon, patuloy na bumabagsak sa palaisdaan ang napakalapot na likidong nagmumula rito. Ito ang naging rason kung bakit maraming namatay na isdang inaalagaan nila. Dahil sa pangyayari, hindi na nagdalawang isip itong si Didot na akyatin ang puno. Unang pumasok kasi sa isipan niya, ligtas yung mga isda. At para magawa naman ito, kailangan niyang alisin ang iniwang bagay ng nilalang. Wala man siyang ideya kung ano ang kanyang gagawin sa oras na makuha niya ito. Ang importante, di na nito mapinsala pa ng husto ang mga ari-arian ng amo niya. Subalit di pa man siya nakakakyat ng puno, umalingasaw na ang nakakausog sikmurang amoy mula sa mga bagay na yon. Napakadulas din ang katawan ng puno, kaya kahit anong gawin niya, di siya makausad. Maya-maya pa, napilitan na rin siyang sumuko sa kadahilan ng alam niya na hindi niya matatagalan ang amoy nito kung sakali mang makakakyat na siya sa itaas. Bagay na naging daan upang humanap siya ng panibagong paraan. Mag-iisang oras din siya noong nagdugtong-dugtong ng mga kawayan para lamang makapaglikha ng isang mahabang panungkit. Ngunit nang akmang susundutin na niya ang mga bagay na yon, may nagpakitang isang matandang babae na nagmula sa likurang bahagi ng puno. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya, kasabay ng pagwika nito ng, "Huwag mong gagawin yan. Pinabalaan kita. Huwag na huwag mong gagawin yan. Ano man ang rason mo, iho, sinasabi ko sa'yo, hindi yan sapat. Kaya kung ako sa'yo, tumalikod ka na at bumalik ka na sa pinanggalingan mo. Naiintindihan ko na pagmamay-ari niyong palaisdaang ito, ngunit hindi naman dito magtatagal ang mga dala ko.
Pagtiyagaan nyo na muna. Nang marinig naman ni Didot ang sinabi nito, biglang nagsitayuan ang kanyang mga balahibo. Hindi niya mawari pero base sa kanyang pananaw at pakiramdam, tila bang nagbabanta ang nilalang. At sa puntong yon, alam na niya na yon ang aswang na nakita niya, kaya agad siyang nawalan ng lakas ng loob para magsalita. Ang ginawa na lamang niya, ibagsak ang kawayan, sabay lakad patungo sa kanyang pamamahay. Di na rin niya ito tiningnan pa, hanggang sa maglaho na rin ang presensya nito sa lugar. Pagsapit ng gabi, muli na naman niya itong nakita. At kagaya na nangyari nung una, muli nitong kinuha ang mga bagay na yon para dilaan at lawayan. Ganon at ganon ang palagi nitong ginagawa, kaya naman habang tumatagal, medyo napapaisip na rin siya kung para saan ang mga bagay na yon. Alam niya na hindi niya ito kayang alisin ng siya lang, kung kaya't dito na siya nagdesisyon na humingi ng tulong sa kanyang amo at mga katrabaho. Nang marinig naman ito ang kanyang kwento, pansamantala nila itong inilihim upang kumpirmahin. At pagdating ng mga ito sa palaisdaan, doon na bumungad sa kanila ang mga bagay na sinasabi niya. Lahat ng nakakita na balot ng takot at pagtataka dahil sa iyo ng unang beses na makakita sila ng ganun. Dala naman ang kuryosidad ng kanyang amo. Dito na ito nagpasya na ipakyat ang mga bagay na nakita nila. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman niya yung binigyan ng babala ukol sa matandang nagmamay-ari nito. Ang kaso lang, kahit anong gawin niya, di na ito nakinig sa kanya. At kahit labag sa kanyang loob, pinili na lamang niyang magmasid sa mga susunod na pangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, nang matanggap naman ng mga katrabaho niya ang utos, dali-dali yung umakyat. Lahat ng hirap at amoy tiniis ng mga ito, hanggang sa marating na nito ang sanga kung saan naroon ang mga kukunin nila. Gamit ang sundang, walang sawa nila itong pinagtatataga hanggang sa nagkusa na yung bumigay. At kagaya ng inaasahan, lumagpak ito sa gitna ng palaisdaan. Kung dati may mga isdang tatalon-talon kapag may bumabagsak na malalaking tipak ng bagay sa tubig, sa mga sandaling yon, wala man lang silang nakita o naramdaman. Yun bang pakiramdam nila? Patay na yung tubig at wala na ritong namumuhay pa. Nakakagulat man ang ganoong pangyayari. Hindi nila ito pinagtuunan ng pansin dahil ang nais nila, makuha na muna ang mga bagay na lumubog sa gitna nito. At sa tulong ng dalawa niyang katrabaho, mabilis nila itong naahon. Pagsambulat naman ito, tumambad sa kanila ang dalawang parang bahay ng uod na halos kasing itim ng uling. Makapit at malambot ang bawat hibla nito, kaya kahit anong gawin nila, hindi nila ito mahawakan ni maputol. Dagdag pa niya na, kasing bigat din ng mga ito ang isang sakong bigas, kaya naman para madala ito sa bahay ng albularyo, pinagtulungan nila itong pasanin. Alam ng amo niya na hindi nila ito maaaring ipakita sa baryo, kaya naman sinukluban nila ito ng bayong bago dalhin. Pagdating nila sa bahay ng kakilala nitong manggagamot, agad nilang inalis ang takip na nakabalot dito. Noong una hindi pa yun napansin ng albularyo, pero nang makalapit na ito at mahawakan ang bagay na yon, agad na nitong naunawaan ang problema sa kanilang kinakaharap. Saan niyo nakuha ito? Ibalik niyo yan! Malutong na wika ng matanda sa kanila. Nang marinig naman yun ng amo niya, agad naman yung nagtanong kasi wala talaga silang ideya sa bagay na yon. Kaya naman nang marinig ito ng albularyo, dali-dali itong lumapit sa kanya habang nagsasalita. Ibalik niyo na muna yan, tsaka tayo mag-usap. Matapos nitong magwika, wala naman silang nagawa kundi ang sumunod. Naibalik naman nila ito sa puno, pero hindi na kagaya ng dati nitong estado. Ayon kay Didot, tinabi lang nila yon sa katawan ng puno
para madali itong masilayan ng nilalang na nagmamay-ari rito. Nang magawa na nila ang bagay na yon, walang kaabog-abog naman silang umalis. Habang binabagtas ang daan, abot langit na ang takot at pagkabahala na kanyang nararamdaman. Alam niya kasi na hindi maganda ang ginawa nila, kaya mataas ang tsansa na magalit sa kanila ang nilalang. Nang makabalik na sila, dali-dali silang pumasok sa loob ng bahay ng matanda. Pagdating nila roon, nadatna nila ang kanilang amo na kampanteng umiinom ng kape habang kausap ang albularyo. At nang mapansin naman ito ang kanilang presensya, dali-dali sila nitong pinalapit at pinaupo. Nang mapansin naman ng matanda na handa na silang makinig, dito na ito nagsimulang magsalita ukol sa bagay na kanilang nakuha. Pagpasensyahan nyo na naging asal ko kanina. Sadyang dala lang ito ng bugso ng aking emosyon. Hindi ko kasi sukat akalain na dadalhan nyo ko ng ganun. Alam nyo ba kung ano ang kinuha ninyo? Ibinalik nyo ba yun sa dati? Seryoso ang mga bagay na ito. Kaya ngayon palang makinig kayo ng maigi. Pagkatapos nitong magsalita, agad naman yung nagbahagi ng kwento ukol sa bagay na yon. Ayon sa matanda, tinatawag nilang lumlum ang bagay na kanilang nakuha. Isa itong parang itlog ng mga aswang na kadalasan nilalagyan nito ng mga labi ng kanilang biktima. Espesyal ang mga labi, kaya hindi ito tinuturing ng mga nilalang bilang mga pagkain. Sa halip, ginagawa nila itong buhaya ng bertud para sa pagdating ng panahon ng pangyayanggaw. Nabanggit din ito na ang nilalang na pinagkuhanan nila ito ay isang mataas na uri ng tiktik. Kadalasan sa mga ito lumalakad lang ng mag-isa. Hindi ito sumasama sa grupo at mas lalong hindi ito nagpaparami. Sa madaling sabi, nakasalalay ang henerasyon ng lahi sa mga lumlum na daladala nito. Nabanggit din ng matanda na sa lahat ng bagay na pagmamay-ari nito, ang mga lumlum ang hindi dapat nila pakialaman dahil sa oras na malaman nito ng nilalang, katakatakot na pangyayari at sumpa ang dadaloy sa kanilang katawang lupa. Dagdag pa nito na, dahil sa ginawa nilang yon, mas mainam na ihanda na nila ang kanilang mga sarili. Panahon na lamang ang makapagsasabi kung kailan sila babalikan ng nilalang. Nang marinig naman ito ng amo niya, di naman ito mapigilang tumawa. Patawa-tawa lang yon, pero yung mukha nito parang hindi na maipinta, buhat sa sobrang kaba. Pagsilay naman dito ng albularyo, seryoso naman yung tumitig dito, kasabay ng pagwika nito ng, Wala kang dapat ikatuwa. Alam mo ba na yung mga lumlum na dinala nyo rito kanina, laman ito ang magkapatid na matagal na ritong nawawala. Puro ang kanilang espiritu, angkop na pagbuhaya ng mga bertud. At ngayong ninakaw nyo sila at hindi iningatan, ano sa tingin mo ang mangyayari? Makapangyarihan ng mga demonyong kinaharap ninyo. Maski ako, walang laban doon. Kung gusto nyong humingi ng tulong, tumawid kayo sa baryo ng Ulag. Doon makikita nyo ang mga manggagamot na kayang labanan ng ganitong uri ng demonyo. Pagkarinig naman nila sa sinabi nito, doon na sila tuluyang natahimik. Sa puntong yun kasi, alam nila na hindi na maganda ang sitwasyon nila. Anumang oras pwede na silang bisitahin ng nilalang na yon para paslangin. Pagsapit naman ng gabi, takot na si Didot na bumalik sa kanyang kubo. Normal lang ito kasi siya ang pinakamalapit sa nilalang. Ginusto na rin niya noong tumakas pero di yun pupwede. Dahil dito, imbis na gumawa ng kung ano-ano, naglakas loob siyang bumalik sa pagbabakasakaling sa pamamagitan nito, mapatawad siya ng nilalang. Hindi naglaon. Nang tumalikod na ang araw sa kalupaan, di na siya nag-aksaya ng oras para magsara ng mga pinto at bintana.
Ang ginawa niya, nanatili siya sa labas ng bahay nila, nakaluhod habang pinagsisisihan ang lahat ng kasalanan niya. Paulit-ulit na rin niya noong tinawag ang nilalang hanggang sa bigla na lamang itong nagpakita sa kanyang harapan. Pagsilay niya rito, tsaka pa lamang siya napasubasob sa lupa, iyak ng iyak habang ipinagtatapat ang kanilang mga ginawa. Dagdag pa niya na, sinubukan niyang pigilan ng kanyang mga kasama, ngunit wala siyang nagawa dahil di hamak na mas makapangyarihan sa kanya ang utos ng amo nila. Pagtatapat pa niya na, alam na niya ang lahat, kaya labis-labis ang pagsisisi na kanyang nararamdaman. Nang marinig naman ito ng nilalang, tahimik lang yung lumapit at pagtayo nito sa kanyang harapan, dahan-dahan itong iniangat ang kanyang muka kasabay ng pagwika nito ng, Huwag kang mag-alala. Nasa maayos ang kalagayan ng mga supling ko. Nakita ko kung ano ang ginawa mo kanina, kaya alam ko na nagsasabi ka ng totoo. Pero kung inaakala mong ligtas ka na, nagkakamali ka. Meron ka pa rin kasalanan at pagbabayaran mo yon. Subalit taliwas sa mga nakatadhana sa iyong mga kasama, masasabing ikaw ang pinakaswerte sa lahat. Iho, hanggang 50 anyos lang ang buhay mo. Yan ang sumpa ko sa iyo. At sana sa loob ng mga panahong yan, maging mabuti ka na. Natuto ka na ng leksyon mo, kaya sa susunod, alam kong hindi mo na ito pangangahasang gawin. Pagkasambit dito ng matanda, abot langit naman ang kanyang naging pasasalamat. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, tumalikod ang nilalang at nagsimula ng maglakad patungo sa baryo. Ngunit di pa man ito nakakalabas ng bakuran, muli itong tumingin sa kanya, kasabay ng pagbitaw nito ng mga paalala at mga trabahong kailangan niyang tuparin. Mula sa gabing ito, ikaw ang magbabantay sa mga supling ko. Ingatan mo sila, kagaya ng pag-iingat mo sa buhay mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Matapos nun, lumipad na rin papalayo ang nilalang. Pagbalik ng katahimikan ng paligid, dito pa lamang siya nakahinga ng maluwag. Nag-aalala man para sa kanyang mga kasama, alam niya na hindi itong panahon para isipin ang kalagayan ng iba. Lumipas ang mga araw, kagaya ng inaasahan, dito niya na nabalitaan ang tungkol sa pagkakaroon ng malubhang karamdaman nung dalawa niyang katrabaho. Ayon sa kwento, kinaumagahan ng 3 araw, binalot ang mga ito ng hindi pa nakikilalang sakit. Dinala naman yun ng mga kamag-anak sa manggagamot, pero sa kasamaang palad tumanggi ito na tumulong. Dagdag pa ng mga ito na, tuwing umaga napakataas ng lagnat ng dalawa, tapos kapag tanghali, kusa yung bumababa. Literal na babalik ang sigla ng kanilang katawan, ngunit pagtungtong ng 3:00 ng hapon, lolobo na naman ang kanilang tiyan, kasabay ng pagdumi nila ng mga buhanging may mga nakabungkos na buhok. Hirap na rin kumain ng mga ito, kaya naman sa loob ng 1 linggo, matindi na ang naging pangangayayat nila. Hindi na rin yun gaanong nakakapagsalita, animoy naghihintay na lamang ito ng kanilang mga katapusan. Nabanggit din ang kakilala ni Didot na kasabay ng pagkakasakit ng mga katrabaho niya ay ang pagkawala ng amo niya at ng pamilya nito. Ayon sa mga ito, bigla na lamang itong naglaho at walang kahit na sino sa kanila ang nakakaalam kung saan yun pumunta. May mga nagsasabing umalis ito ng gabi at meron namang naniniwalang kinuha to ng mga nilalang na hindi nakikita. Naniniwala kasi ang mga ito na imposibleng umalis ang pamilyang yun, gayong maganda ang kanilang pamumuhay sa lugar. Subalit sa lahat ng agam-agam na umiikot, walang kahit na sino ang nakapagpatunay. Nang marinig naman ni Didot ang tungkol dito, hindi na siya nagbigay ng kanyang pahayag.
Basta ang sinabi niya sa nakausap niya, wala siyang ideya sa pinaggagawa ng kanyang mga kasama dahil sa madalang lang naman silang nagkikita-kita. Mariin din niyang inilahad na hindi niya ito matutulungan at ang tanging magagawa niya ay ang ipagdasal na lamang sila. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na namilit ang kanyang kausap. Narespeto nito ang kanyang mga paniniwala hanggang sa tuluyan na itong umalis sa kanyang mumunting tahanan. Ngunit lingid sa kaalaman ng taong yon na ang pamilya pala ng amo niya ay kasalukuyang nakabitay sa patay na puno ng sampalok. Ilang araw na rin ito roong nakasabit at kabilang na rin ito sa mga lumlum na kanyang binabantayan. Mahirap man itong tanggapin para sa kanya. Pinili niyang lunukin ang lahat ng mga naiisip niya alang-alang sa sarili niyang kaligtasan. Naniniwala siya na imbis na traidorin ng nilalang, mas mainam na pakibagayan na lamang ito hanggang sa mapilitan na itong umalis sa lugar na yon. Pagtatapat ni Didot Pinuno, 1 buong taon ang kanyang ginugol para lamang mabantayan ang mga lumlum. Sa loob ng taong yun, halos wala na siyang ibang inisip kundi ang responsibilidad na iniatang nito sa kanya. At kahit napapabayaan na niya ang kanyang trabaho, laking pasasalamat pa rin niya, gawa ng kahit papaano nakakakain pa rin siya sa araw-araw. Kalaunan, nang huminog na ang mga lumlum, nagpaalam na sa kanya ang nilalang. At matapos ang kanilang naging pag-uusap, umalis ito pagsapit ng kadiliman. Mula noon, hindi niya na ito nakita pa, kaya naman nang maramdaman niyang tapos na ang trabaho niya, agad siyang lumayas sa palaisdaan. Di na siya roon bumalik hanggang sa siya ay tumanda at maabot ang edad na nakatanda. Ilang araw bago ang 50 kaarawan ni Didot, nabanggit niya sa kanyang asawa ang kanyang mga karanasan, lalong-lalo na ang tungkol sa lumlum, ang hulmahan ng mga bertud.